Flawless, radiant skin naturally. To give smoother complexion, rice is a natural brightening. Can help moisturize and soften the skin. 3 tablespoons of rice flour. At heto nga po yung giniling na bigas na maganda gamitin para sa balat na nagbibigay exfoliate, natural pampaputi, nagbibigay lightening sa ating balat. Tumutulong din ito sa labis na pagkalangis ng balat natin at nagbibigay lambot, makinis, moisturizing. Kasama ng gatas, 1 tablespoon po ang aking nilagay. Mayaman ito sa lactic acid na isang natural pampakinis, pampaganda ng balat dahil na rin sa benefits na may dala ito. Perfect kombinasyon ang ating pinagsamang rice flour o yung giniling na bigas at yung gata. Dito nga po nagdagdag pa ako ng 2 tablespoon ng milk para mas makita ang texture at malakrim lalo pag in-apply sa balat. Na tumutulong din ito lalo na sa may mga acne prone. Isang natural brightening, tumutulong din sa labis na langis sa balat, nagbibigay moisture, higit sa lahat the appearance of dark spot, tumutulong itong magbigay kinis. Perfect gamitin kahit anong skin type, heto lang din talaga ang magbibigay lambot, maputi sa balat at pantay na kulay. Dahil mayaman sa lactic acid ang gatas, kasama na rin ng rice flour na nagbibigay brightening, perfect kombinasyon na nagbibigay maputi para sa ating mga balat. Mabilis ang pampaputi para sa balat. Napakaganda gamitin ng rice flour kasama ng milk. Napakaganda ng texture pa lamang niya. Sa paggamit nito, imas lang to sa buong katawan. Sa mukha ay pwedeng-pwede. Maganda siya sa balat natin. Tumutulong magbigay brightening at makinis. Glowing skin talaga ang datingan nito. 10 minutes ibabad, pagkatapos i-scrub lang natin to. Maganda rin to para sa ating balat lalo sa mukha. Hanggang leeg, buong katawan ay pwedeng-pwede. Dahil na rin sa texture nito at yung benefits na dala ng gatas at yung giniling na bigas na rice flour. Mabilis ang pampaputi, binabalik sa ganda ng balat, hindi dry, at moisture na siya. 2 beses sa isang linggo pwedeng ulitin. Thanks for watching.